Bagsak Yepa, mga kabalen. Isang mainit na bakbakan ang naganap sa Brency Giao Convention Center, Pampanga. Laban ng Bataan versus Pampanga sa huling 15 seconds ng laro, fourth quarter, lamang ng 3 ang Pampanga. Inbounding dito ang Bataan at naibigay ang bola kay Lastimosa na bigyan naman ng tsansang pumukol ng 3 si Idol na pangtabla sana sa score na all 84. Opo mga kabalen, overtime sana. Kaso nang bigyan ng replay ang tira ni Idol Lastimosa, ito ang nangyari mga idol. Panoorin nyo ang sobrang sayang na pang overtime sana ni Lastimosa. Iyon po mga kabalen, pagtira ni Lastimosa, nakaapak pala ito sa guhit ng 3 points. Kaya counted lang ito para sa 2 points. Kaya ang score ay naging 83-84 in favor pa rin ng Kapampangan ng Pampanga Giant Lanterns. Sa uling 10 segundo, na-foul itong si Topeng Lagrama at nag-reward ng 2 free throw. At yun na nga mga kabalen, isang celebration na nga ba para sa Pampanga sa laban na to. At ito nga mga kabalen, crucial basket ang 2 free throw nitong Little General na si Topeng Lagrama. At yun naman ang bumuhay sa fans sa Convention Center. Well, aminin naman natin na talagang si Topeng Lagrama ay talagang bumagay sa laro ng mga Kapampangan. Na kahit maliit, talagang malaki ang puso pagdating sa basketball. 83-86 ang ating score mga kabalen at possession ulit para sa Bataan. Isang pagkakataon nito para itabla ang lamang at makapag-overtime. Pero 2 tres ito na magkasunod. Ito pa yung inbound na pangalawang 3 sana. Talagang malaki ang naging tsansa ng Bataan dito. Yung nga lang, sobrang inaalat lang talaga sila. Kaya ang laro ay naipanalo ng Pampanga Giant Lanterns Young Blood. Pero mga kabalen kung mamasdan ninyo, kahit sobrang bata ng lineup ng Pampanga Giant Lanterns, ang ganda ng standing nila. At ang naging best player nga sa laro na yun ay si Alex Ramos na pumuntos ng 17 points, 11 rebounds at 2 steal mga kabalen. Yan po si Alex Ramos ng Pampanga Giant Lanterns. Kaya mga kabalen, sobrang salamat sa suporta, lalong-lalo na sa mga kabalen natin na pumupunta ng venue para makanood ng talagang live na bakbakan ng MPBL. Suportahan po ang Pampanga Giant Lanterns sa mga susunod nilang laro sa MPBL. At shoutout na rin sa mga kabalen nating sila Boss Marlon Yabut, Willie Mejia, Renato Bati at sa buong pamilya at tropahan ng High School Bukol. Balo yun bagsak Yepa mga kabalen.